Pero na, Gigi talaga to. so nanalo po siya ng raffle. Nakakatawa talaga kayo dyan nag-claim ako. Hindi mo na po nag-inform sa inyo na nanalo kayo. Wala po. Unboxing. Magkano na yung ganito? Nasa 12. 12? Ano ba? Cellphone o cash? Parang ito to yung binigay na ano sa cellphone ni Sir Jeff din sa ganito. Ayan. Fiancé niya pa. Yan muna. Ano muna yung laman yan? Yan. Anong color? Anong meron dyan? Ito yung pin. Oh, yun dyan. Diba? Unboxing nga eh. Isa-isahin mo. Uy, black. Parang yung nawala ko gantong kulay ganito yung likod. Ah, wala siya. Sorba. Ayan Ganda yung din, warranty ah. card. Baka. Sa kulay lang nawala ako. Ay, Wow. Nak. Ang Wow, kinis. Naka-type C si Alibaba. Naka-type C. Ganda din ba? Patingin ang likod. Okay. Apat ang camera. Parang kay ma'am ano. Parang sabi dito may micro chorba pa eh. Oh. Ayan, binuksan na po niya guys. Samsung Galaxy A21s powered by Android Lollipop. Lollipop na ba ngayon? Wala na ako kalaman na sa update. Hindi ko alam. Lollipop. Ayan. Legit guys. Samsung po talaga, hindi China. From Vietnam po ito. Oo, legit. Ayan. Very legit siya. Lollipop. Oo. Tapos starting pang ganyan. Ang charger niya ay Ah, may kasama rin Type-C siya. and headset. May headset. Social. Ito yung headset. Oh. Type C. No. Oh, let's Alright. go. Ano to? English guys, English, hindi sa China. Ano naging ko dito? I have read. Oh, okay. Hindi naman talaga binasa. Alright. Oh, wala tayong wifi. Skip. Okay, copy apps and data. Later. Alright. More. Accept. Skip anyway. Besh, ang daming chorba nito. Oo. Puro skip na to. Wala talaga akong alam dito sa ganito ah. Finish na agad. Finish na. Wow! Wow. Ang ganda. Ito yata yung Besh. Ayan. Oh, Lina. Wala pa nga. Oh, Lina. Wait, Lina. Ano ko dyan? Sama ka muna, Rain. Very much happy. Nag-vlog pa yung mga gamit ng Steve. Be the fam, that's what they call me. I promise that you